Miguel shoutout sa lahat. Ingay kita sa kasama. Yan, shoutout sa yung mga RG Vlogs, Team Manimali. Maraming salamat. Yan mga Scarlett, Miguel shoutout po sa iyo. What's up, ladies and gentlemen? Ayan guys, yung pala sa mga. Wow! Kay DJ Bumbong pala yan. Pa-share it naman. Yan, nakatulog po tayo. Ayan guys, yun yung mga video ko yung dapat mo yung 2 hours. Powered by DJ Bumbong Exclusive. Power beats low. Ako'y parang sa'yo, kahit kailanman magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabit araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay nagtatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ng iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Powered by DJ Bumbong Exclusive. Nais na mawalay ka kahit sandali sa aking piling. Hindi na pa ako mag-uwi. Buksan pa ang dibdib ko, matatagpuan larawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabit araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Powered by DJ Bumbong Exclusive. Buksan pa ang dibdib mo, matatagpuan larawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabit araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at tubay, wala na ng iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Ikaw ang lagi. Wala. Yan ito. Okay. Ayun, Ma'am Carmen, mag-allow shoutout ulit sa 5 million viewers natin dyan. Ayan guys, may nakapin po. Yan, sisigaw pa kasi rito.
Ayan. Ayan guys, may nakapin ako premiere ni Ma'am Scarlett. Ayan, gano'n, shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat sa pag-ibig. Thank you, thank you. DJ Rodsky, the best. Basta team Boyog, Gapa Uyog. Ayan, nahalan ng Carmen. Maraming salamat sa pag-ibig. Maraming salamat. So guys, maraming salamat nila sa maraming salamat sa support ng Uling Maliw. Maraming salamat sa inyo. Ayan, guys, kasi siyempre guys, may update lang po tayo sa ating kasi mahirap naman na wala ng update dito. Oo. Puro na lang tayo tulog. Alam, may ginawa mo isang araw, puro tulog na lang. Mahirap kasi guys, pag walang trabaho, madami kayo iniisip. Walang trabaho talaga, tulog lang. Tinatamad ka naman nag-live kasi nga wala sa kondisyon yung katawan mo. Paano ka mag-live mo, wala kang laging trabaho? Hindi mo ma-enjoy. Di ba? Mas mabuti pa nga may trabaho kasi hindi ka napapagod. Pero kung wala kang trabaho, nakakapagod, higa lang rito tapos magluluto. Ay, higa, luto. Paano na wala nalulutuin? Mahirap talaga ang buhay pag wala trabaho. Nakakapagod? Sakit sa likod? Wala ng trabaho? Ayan. Nakakatamad na minsan kasi pag yan, the Justified Channel, Miguel Shoutout. Maraming salamat. Ayan, Justified Channel. Ayan, Miguel Shoutout. Ayan, maraming salamat sa pamember kanina, Ma'am Marge, saka kay Ma'am, hindi ko maano yung channel. Nakalimutan ko na yung kanyang pangalan. Hindi ko na kasi. Ayan guys, kasi hindi ko na masyadong makilala kasi minsan lang ako nag-live. Oo. Kasi nagtitipid ako eh. Ayan, pero maraming salamat sa inyo dyan. Sa 6 million viewers natin, maraming salamat. Ayan guys, magkakanta-kanta na lang ako dito mamaya para medyo hindi naman kayo maboring. Ayan, sa mga bagong pasok, sa mga, alam ko naman mga lumang pasok pa ito. May kailangan na pumasok pa yung mga bago kasi yung mga lumang pasok. Basta naman kaya guys. Kasi si Ma'am Richelle naka-live din. Yung kanina, naka-live si... yan, dapat pagtapos ni Ma'am Scarlett ka na magla-live. Ako kasi naka-idlip ako. Yan, nakita ko naka-live si Ma'am Pama. Ayan, may schedule naman yata ng live na 6 si Lods Manap Dulang. Ang kailan yan guys, sana 2 hours lang. Kasi hindi naman lahat yan, tamsak lang, okay na po yan. Ayan. Hello, shoutout ulit sa inyo dyan sa lahat-lahat. Ayan, shoutout dyan kay Lods James. Kay Lods Manap Dulang, kay Fred Lods Nason, Lods Saldi 7, Bro Noel Naraha. Ayan, Ma'am Tesha Lods Nono. Ayan kay Fre Forever Mind. Yan, magiging shoutout sa iyo. Tsaka sa kay Ma'am Nelda, Ma'am Carmen, Ma'am Paiza, Ma'am Zamra, Ma'am Scarlett Maria. Ay. Ma'am Ruby. Ayan, Ma'am Zamra. Magiging shoutout ka, Blaze and Adbay. Prelads na son, magiging shoutout ulit sa inyo. Ayan sa lahat ng mga kaibigan natin sa Marley Nation. Magiging shoutout ulit sa inyo kay Maria. Ay, Kuya Mon. Ayan. Shoutout din kay Kuya Mon. Si Kuya Mon malapit na rin mag-ano yan. Ayun, tiyaga lang. Kuya Mon, malapit na rin mag-monetize. Ayan. At sa lahat ng mga kaibigan natin na patuloy niya sumusuporta, maraming salamat. Pasensya na kayo guys. Minsan kasi guys, hindi na ako nag-comment sa baba kasi tinatamad na ako mag-comment. O nakikimaritis na lang ako. Hindi ka ba naman guys, wala kang trabaho, minsan nakakatamad din. O, di ba?
para wala kang gana. Saan mo lagi higa na lang higa? Eh, yun naman pagka lagi ka nakahiga, dami ka pa namang iniisip. Oo. Hindi na nga ako naliligo sa umaga, sa gabi na ako naliligo. Pero guys, bagong ligo lang ako. Kasi pag hindi ka naligo sa umaga, nakakatamad. Ay, ano magawa natin? Wala tayong trabaho. Depende ito guys, kung yung kumpanya susuko o kami susuko. O siyempre, alaga naman kami susuko, di kumpanya. Pagka sumuko ng kumpanya natin, ay wala na tayong magawa. Ayan, Ma'am Carmen, shoutout po sa iyo. Maraming salamat. May trabaho kami pa isa-isa. Ayan. Ay, siyempre, alam nyo na guys, pag walang income yung kumpanya, wala din tayong sasahurin. Pag wala tayong sasahurin, gutom mabutin natin. O, di ba? Pero at least okay naman. Masahod naman tayo. Ayan. Ayan, Ma'am Carmen, maraming salamat sa pa-YT-YT mo dyan. Ayan, alam ko yan guys. Ayan, may nakapin pa ko dyan sa mga bago. Ayan, shoutout sa aking mga members dyan. Ayan, shoutout kay Kuya Mon, kay Bro Noel Naraha, Los James Climax, kay Team Hads. Ayan, kay Ma'am Marge na bagong pamember. At kay Ma'am, sino ka ng pangalan? Ma'am Carmen. At kay Ma'am Nelda. Ayan, kay Ma'am Rachel. Ayan, kay Maria. Ayan, kay Ma'am Scarlett. Ayan, kay Longga Vlog. Ayan, at sa lahat pa. Ayan. Maraming salamat sa inyo guys. Kasi guys, alam nyo naman, dyan naman tayo, tulad natin ng mga maliliit. Yung mga small. Siyempre dyan tayo kumikita guys. Ayan. Ito paano yung mga $1 o $2 na palipad. Ay, malaking bagay na yan guys. Ano palipad ka ng $1, hati kayo ni Lolo doon. O di minus dollar na. O, di ba? Ayan ang importante dyan guys. May hati tayo. Ayan, Ma'am Carmen, shoutout. Ayan, naka-live din si Ma'am Rachel. Ayan guys, may nakapin po tayo dyan. Mag-iyaw-yaw na lang ako mag-isa kasi pagka ano may nasig. Kasi ako guys, kasi ang kinukuha ko internet ko, hindi ako kumukuha na isang buwan. Ang kinukuha ko, unlimited na isang araw. Kaya mas malalong magastos. Oo. Kaya nga, baliktad nga yung sa akin eh. Isang araw na 24 hours, unlimited ang kinukuha ko. Hindi ako kumuha ng, pag kumuha kasi ako ng isang buwan, maliit lang yung ano niya. Kaya nga sabi ko, in-alternate ko na lang. O, 20 reals. O, sipin mo, 20 reals. Sa isang araw, o di sa 30 days yan, o di, aba, laki 600 pa lang kalabasan nun. Logi pa yata. Ayan. Maraming salamat ulit sa inyo dyan. Ayan, guys. May nakapin po ako yan. Maraming salamat. Ayan, bigyan ko muna kayo ng tugtugin. Exclusive remix by DJ RD. The best. Oh, may music na pala ito.
million viewers. Ayan, maraming salamat sa inyo. Ayun guys, sa mga premiere po kayo dyan, patamsak naman sa mabapas premiere o may mga channel po kayo dyan, baba nyo ng channel para malikitan po natin. Sa mga bago lang, kasi yung mga luma naman dito halos nakadikit naman. Yan sila Ma'am Carmen, mga luma yan. Yan sila Ma'am Nelda. Mga luma yan sila. Pero yung sa mga bago guys, mga bago, pwede dikit na kayo ng 5. Ayun. Nakakatamad din minsan kasi pag nag-live, ano? Nakakatamad din kasi minsan. Oo. Pero ang sabi nila, pag nag-YouTube ka, kailangan talaga maging ano ka dito. Dapat may masipag ka. Ay, sa atin naman kasi guys, mga OFW naman tayo kasi. Kaya kailangan natin, siyempre, kung may trabaho tayo, prioritiman natin yung trabaho natin dito kasi nangangamuhan po tayo. Hindi naman tinaraw-araw. Siguro kung sa Pilipinas ka, pwede ka mag full-time. Ayun. Pero pagka dito ka sa isang OFW ka, siyempre kailangan mo yung mag-adjust ng oras. Di ba? Oo. Wash your hands when the brother says he's not. Don't touch your mouth and your eyes, pati ang nose. Don't dial, ha? Stay sa house, mag-quarantine, lockdown ka muna, wag kumapa. For now, yung safe and healthy, ang tunay na maganda. Ay, corona, bakit patry ka? Virus, virus, ang tawag sa'yo, sinipitang. Nagdaming corona, kay pila na nagpatriona. Kaya sa universe, tumayas ka. Corona, bakit na? Nagdaming pizza earth. Corona, bakit na? Nagpapachakot ka ng lunch. Corona, bakit na? Nagpapasira ka ng rapat. Corona, bakit na? Nagpapulog ka na. Corona, bakit na? Corona, bakit na? Boys and girls, iwas munang turuan. Tayong magbangayan kapag kayo magtulungan. Sa panahon ito'y iwasan ang lahat ng mga negative man nasa mga chika. Huwag lang floor, virus na. Ay, corona, bakit patry ka? Virus, virus, ang tawag sa'yo, sinipitang. Nagdaming corona, kay pila na nagpatriona. Kaya sa universe, tumayas ka. Corona, bakit na? Nagdaming pizza earth. Corona, bakit na? Nagpapachakot ka ng lunch. Corona, bakit na? Nagpapasira ka ng rapat. Corona, bakit na? Nagpulog ka na. Corona, bakit na? Corona, bakit na? Corona, bakit na? Corona, bakit na? Coronavirus, baby, DJ Dance Remix. The best.
Ayan, mga shoutout ulit dyan sa inyo dyan, guys. Maraming salamat. Maraming salamat sa inyo dyan. DJ, BJ. Forever, kanta ayaw lagi Tuloy ng mga bitter Share is broken hearted Kasakitan ka Should mahiguma Tayo biglang niinda Hindi na sa lumakas Sinunod, sinunod Marigit sa'yo na higugma Sinunod, sinunod Manay Pagkagilit siya para sa imo Negros Beats Club. DJ PJ Idol. Siya deserving sa pumanay mo darling Ayaw di ka balaga Bibiyaan ka niya Agantong lagi Akong daang kapingin Ayaw di ka balaga Ubang ka niya Sinunod, sinunod Mani Sa'yo na higit na Sinunod, sinunod Mani Pagkagilit siya para sa imo ka Ayan, shoutout sa'yo, Maya. May shoutout sa'yo, Maria. Ayan, maraming ramsak mo dyan. Ayan. Ayan, may shoutout, Falcon. Ayan, Miss Taray. Kamusta ka na, Miss Taray? Wala palang jacket si Miss Taray. Nakita pa natin si Miss Taray. Kamusta ka na, Ma'am Marie? Wala ka palang jacket sa akin. Ayun. Hindi ka na nagre-react sa Mardy, Miss Taray? Ayan. Ayan, may jacket ka na, Miss Taray. Nag-clear story kasi ako kaya. Wow. Nag-clear story. Nag-clear moderator kasi ako. Ayan. Ayan, kumusta man yung live mo, Miss Taray? Yung pang in love kaya na ngayon. Ayan, Maria, maraming salamat sa iyo. Hindi na Kuya Falcon, bakit hindi ka na nagre-react ka, Miss Taray? Ang pagpakyaw ko sa sapangita sa palubing bata. Ayan. Ano yan? Ayan. Silipin ko nga yan. Ayan. Para mano natin yan. Ikaw. Ay, wow. Oh, congrats sa iyo, Miss Taray. Yan, pangapat na thumbs up. Aba, kasama mo pa pala si ano, ha? Oo. Ibatin. Ayun, i-review ko lang yung binaba mo, Miss Taray. Ayan, sige. I-review ko yung ano mo. Ayan, pa-support ko yan. Salamat. Ayan, welcome sa iyo, Miss Saray. I-review ko po ito. Ayan, guys, may nakapin po rin ako dyan. Pa-support naman. Ayan. Ano ba itong ano mo?
Ayun, sige lang, ipe-play natin yan habang magpapa-music tayo. This is the mix of DJ Hermly. What is social distancing? What is social distancing? What is social distancing? What is social distancing? 1 liter distance. Social distancing. Wow! Social distancing, it is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter distance. What is social distancing? Wow! Social distancing, it is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter distance. Ayan, Miss Tara. Ayan. Dancing to the beat with DJ Rams. Dancing to the beat with DJ Rams. Ayun guys, sabi na ba si Miss Tara? Yun naman. Yaw, isang pagkita na
BBC Remix. DJ Rigel. Di ko sukat akalain na sa buhay ko ay darating ka. Bawi ang lungkot, puso kong nag-iisa. Araw-araw naiisip ka. Salamat sa Diyos, nakilala kita. Walang hanggang saya ang nadarama. Pagmamahal sa iyo ay di na magbabago. Pag-ibig na wagas ang iaalay sa'yo. Mundo ko ay biglang nag-iba. Wala nang makilala ka. Nagkakaligani ang iyong ganda. Nanginginig ang mga mata. Mundo ko ay biglang nag-iba. Wala nang makilala ka. Nagkakaligani ang iyong ganda. Power beats flow. Di ko kayang isanin ka. Sa puso ko ay nakaukit na. Kamong kay ganda ang lagi kong nakikita. Lipas man ang maraming taon. Sa isip ko ikaw ay nakataon. Gusto kang makasama hanggang sa pagtanda. Pagmamahal sa iyo ay di na magbabago. Pag-ibig na wagas ang iaalay sa'yo. Mundo ko ay biglang nag-iba. Wala nang makilala ka. Nagkakaligani ang iyong ganda. Nanginginig ang mga mata. Mundo ko ay biglang nag-iba. Wala nang makilala ka. Nagkakaligani ang iyong ganda. Nanginginig ang mga mata. Dumating ka sa buhay ko na hindi ko inaasahan. Pangako sa iyo, puso mo'y aking iingatan. Sinamahan mo ang puso ko na dating nag-iisa. Salamat sa Diyos na Si maliw-maliw yung mikrosyo. Teka, sa mga tayo. pagsubok ang dumating sa ating dalawa. Kakayanin natin magtiwala lang sa isa't isa. Binigyan mo ng kulay ang dating white ng buhay. Pinapangako kong mamahalin ka habang buhay. Mundo ko ay biglang nag-iba. Wala nang makilala ka. Nagkakabigani ang iyong ganda. Nanginginig ang mga mata. Mundo ko ay biglang nag-iba. Wala nang makilala ka. Nagkakabigani ang iyong ganda. DJ Rigel. Power beats flow. BBC Remix. Yan man yun na. Yan, Ma'am Lona Vlog. Maraming salamat sa patamsak mo dyan, Ma'am Lona. Thank you. Maraming salamat sa pagdalaw. Maraming salamat.
Yung kape po tayo, chai lang tayo. Ayan. Update lang to guys ng ating ano. Para hindi naman ano yung watch hour natin. Saint Mark. Parang energy ang kanyang katawan. Sarap mong titigan, tiko sa sawan. Kesa sa spaceship, isasakay kita. Parang energy ang kanyang katawan. Sarap mong titigan, tiko sa sawan. Hello, shoutout sa iyo, ma'am. Babes to Kaisa Videos. Ayan, may shoutout sa iyo. Maraming salamat. Ayan, ma'am Babes, baka may bahay ka dyan. Baba mo po, didikitan po natin yan. Ayan. Ayan, ma'am, Sweet September Vlog. Miguel, shoutout sa iyo. Maraming salamat. Ay, sandali lang, ma'am Babes. Bigyan kita ng jacket para makapagbaba ka ng bahay. Ayan, Miguel, shoutout po sa lahat. Sabi ni Ma'am Sweet September. Ayan, Ma'am Sweet September, kamusta na yung watch hour mo? Ayan. Ayan, baba ka, Ma'am Babes, ng yung channel. Baka hindi pa ako nakadikit sa'yo. Dikitan po natin. Ayan, guys, may nakapin po ako. Please support naman yung premium yung Ma'am Scarlett. Ayan. Ayan, guys, may binabalik si Marie. Ayan, ito ba yan? Sige, sige. Ayan, guys, ano ko muna. Pipin ko muna ito. Oh, guys, ayan. Ayan, okay lang po, Ma'am Sweet September. Ayan. Maraming salamat ulit sa pagdalaw. Ayan. Ayan, sige, Ma'am September. Ano ko po ito? 3,800. Ayan, ito pala yung laki ng bahay. May ads ka na. Ayan, ayan. Ayan, sige Ma'am Sweet. Panoorin ko na ito yung ads mo. Ayan naman. Ayan, magandang shoutout ulit dyan sa bahay kay Ma'am Sweet September. Maraming salamat. Ayan guys, yung mga premiere po kayo, baba nyo po dyan, didigitan po natin. Ayan. Ayan, The Playful and Funny Cats. Ayan, sige, sige. Tagal kasi kung mag-isip mga They can call me Mr. Who's the Chick Nick, cause I got plenty. T-shirt niya at pants ay black, tas pink na panty. Pinabako sa sahig ay nilamig. Yumakap siya sa akin habang siya'y kinikilig. Di niya rin mapipilan na inig kong dala. Iba on mo pa. Power. Huling ka ba? Kasi kanina sa'kin Ayan guys, sa mga hindi pa nakadikit yan kay Ma'am Sweet na nakapit. Kasi gusto mong dinidilaan ka. Palay ka ba? Kasi gusto mong binabayo kita. Chicharong ka ba? Kasi ang ingay mo pag kinakain ka. Parang energy ang kanyang katawan. Sarap mong titigan, tiko sa sawan. Isa sa spaceship, isasakay kita. Parang energy Ayan, ang sabihin niyo yan, viewers natin yan. Maraming salamat. sarap mong titigan, tiko sa sawan. Isa sa spaceship, isasakay kita.
sa mga viewers sa inyo. Power. Maraming salamat guys sa patuloy ng pag-support sa BGBGN sa baba. Ayun kami mga premier pa kayo dyan guys. May mga ano ko ibaba nyo lang po. Ayan, baka hindi pa nyo nakadikit. Ayan, didikitan ko po kayo 5 dikit po sa inyo. Ayan, pinapanood ko po yung video ninyo para sayang na rin yun. Diba? Anong pa dikit para hindi masasayang yung dikit natin. Ayan. Ay, babalaki na. Many thanks ulit host and welcome sa iyo ma'am babes. Ng ano man po. Ayan. Ayan, 7 million viewers in the house. May loud shout out. Ayan, maging pa music guys habang nag-video. Ayan ma'am, Samra, may loud shout out kayo ma'am Samra. Ayan guys, may nakapin po ako dito sa taas. Pwede po nyo. DJ RP Remix. Okay, parang po niya. Ayan guys, may nakapin po ako. Dikit tayo po rin sa mga. Ayan lang kayong dapat. Ayan guys, may binaban si Ma'am Luna Hamel Vlog. Ayan guys, si Ma'am Luna Hamel po guys. May binaban po ako vlog. Ayan Ma'am Samra, maraming salamat sa pa-BGB mo dyan sa baba. Ayan. Ayan, may nag shout out sa Ma'am Samra. Ayan guys, connect to tayo.
Ang best list ko naman mga pinanakapin. Exclusive remix by DJ RT. The best. Ay hindi na lang pipilitin pa umasa para sa ating dalawa. Ginigilaw at hindi makagalaw, nahihirapan ang pusong pinipilit ay ikaw. Yan sa kasi mga mas mirals man. Yan sige mga mas mirals man. Ikaw ang dahilan, pipiliin bang umiwas na hindi na Exclusive remix by DJ RT. The best. Ikaw ay sino Maraming salamat ba? po. Ang luluha sa umaga para sa ating dalawa. Umiitaw dahil di makagalaw, pinipigilan ba ang puso mo ibang sinisigaw? Kung diin tayo sa huli, awatin ang sarili na umibig pang muli. Kung diin tayo sa huli, Ano is may nakaklip mo ko dyan? Yan, Jake. Thank you po, Hasmita. Mira. DJ Dance Remix. Corona, corona, bakit patray ka? Virus man o virus ang tawag sa'yo, sino ba? Daming corona, kay Piel lang at Triona, kaya sa universe lumayas ka. Corona, babay natin, tingnan namin dun sa earth. Corona, babay natin, kakatsak at kakatay. Corona, babay natin, kakasira ka ng rampa. Corona, babay natin, ang kita. And Ma'am Rachel, maraming salamat po, Ma'am Rachel. Corona, babay na. Wash your hands among the brothers as he start to touch your mouth. Ang your eyes, pati ang nose, don't dial hung. Stay sa house, mag-quarantine lang. Tawag ka muna, wag kumapa. For now, yung safe and healthy, ang tunay na magantay. Corona, corona, bakit patray ka? Virus man o virus ang tawag sa'yo, sino ba? Daming corona, kay Piel lang at Triona, kaya sa universe lumayas ka. Corona, babay natin, tingnan namin Yan, Ma'am Rachel, maraming salamat po, Tahara. babay natin, kakatsak at kakatay. Corona,
Marvin, welcome to your mama. Basta team Boyong Gapauyong. Baldado Tesco Mobile. DJ Rodski, the best. Yung guys, pasupport naman natin yung naka-pin sa taas. Ayan. Sinama ko na. Kayo ba mas mira? At kayo Basta na team malunang. Boyong Gapauyong. Yan, para malapit na yung mga mas mira. 428. Baldado Tesco Mobile. Yan pre, mag-ilaw shoutout sa'yo pre. Maraming salamat. Ayun pre, nagpapa... DJ Rodski, the best. Kadikita ka rito pre. Bigyan mo naman ako na. Yan, si Mama Noy, yung nakapin mo yun. Diba dito yung bahay. Ito mas mira. Yan guys, may nakapin pa ko si Ma'am Luna Hamulit. Ito mas mira ay si Mama Noy. Yun yung bahay nila. Seven pa na sa mga Luna din. O Luna. Kung nakalikit na po kayo lahat ng Luna. Tapos ako lang itong Luna. Yung making spring roll. Yan, tamsak. Dan. Maraming salamat po sa tamsak. Ayan guys. DJ RK Bomb Rip. Kanyo na ba ito? Kapaligiran natin maputi na ang ibon, tubig pa ay mangitim. At ang aso na dagat at ilog ay nagdilim. Ang sariwang hangin ay Yan, Dan, Luna View. Sabi ni Ma'am Rachel. ano ba ang ating dapat Ayan guys, pa-support naman natin na kami. Hindi ba Dalawa po natin yun. Kaya bigyan ng pansin? Daing ng kalikasan ay inyong tingin. Kinabukasan at mataan ay ating isipin. Ilay, lay, lang. Ilay, lay, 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 lay. Yan guys, may raba din si Love Me Tinder. Ilay, lay, lang sa dilim. Iwa kayo magbukas guys. Hindi ko po. Ilay, lay, lang. Ilay, lay, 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 lay.
Wing roll. Aming may ugaling maghalap ng sigarilyo. Mingle sa kalsada, walang pakina, parang aso. Mahilig sa pagkain, kung saan saan ang tapon. Daanan ng tubig ay magkalawang at barado. Kaya wag magpagkakulan 31.6 meron baha. Kaya wag mag-isip kung shoot at meron taga. Sa pagbabago tayo, sama-sama magsimula. At pagdating ng panahon tayo, hindi mo kang kawawa. Yan, Asmira natin dito sabi ni Ma'am Lloyd ka. Ritual, yan sabi ni Lovely Singer. Ang guys, meron na sa kalan niyo, nice button mo ba? Nando. Maraming salamat po yung mga tao. And guys, may nakapinto ko si Ma'am Luna, si Ma'am Asmira. Yan guys, may nabalin si Fre. Para ipasakot na naman. Ayun, wala ko ito na pala. Okay guys, hindi may tagal ako sa BJ, BJ. Pre. Forever, hanggang tayo lagi, tuloy ng mga bigat. Kasakitan ka, Eh ma'am Bates, huwag mo na ibabang ko yung mic. tayo kitang iinda. Hindi na sana umaga, sinunod, Ay, si Ma'am Bates. marinig sa'yo na ikot na. Ayun guys, may binabali si Ma'am Bates. Sinunod, sinunod, pagdilig siya para sa imo. Ma'am Rachel Ibang Liza, maraming salamat. Yan, kayo mo, maraming salamat. Yan mo, yan, hindi ka magka-job. Negros Beats Club. Yan guys, may binabali si Temptation of DJ Idol. Siya deserving sa pumanay mo dali. Ayaw di ka balaga, Olivia ang kanila. Daghang panglaki, nakangga ang kapini. Ayaw di ka balaga, upang rakandiga. You know that you know that you know that it's sa'yo na ikot na. You know that you know that you know that Maraming salamat sa tusang para yan. sa imo ka. Temptation of Love. Yan naman, Asmira, yan.
ano to? Pa-share, pa-view. PJ, idol. Yung guys, paggabi na kasi ako na And guys, may binabasa si Temptation of Love. Yung malag na Netflix. Review naman guys sa kanyang yun guys ang binabasa ni Temptation of Love. 1 liter discount. Ayan, thumbs up po sir. Ayan, Ken, may galaw dyan sa sa'yo, Ken. Kamusta ka na last Ken? What is social distancing? What is social distancing? What is social distancing? What is social distancing? 1 liter distance. And guys, may binabasa si Temptation of Love. Nakikita mo ano binabasa. Maraming salamat po mo dyan. Ayan guys, may nakapinto ako niya. Pisap na sa pinto ng Luna. Kamera. Social distancing. Wow! Social distancing. It is a kind of consideration with its two. Okay, kailangan social distancing. Ano ba? Oo. Ayan, maraming salamat patamsak mo, John. Ken. Social distancing. It is a kind of consideration with its two. Personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter. Ayan, sige mo na. Lapit na, wala ka 1 hour na. Diba? Ganun-ganun lang guys. 1 liter discount. Ayan, sa 5 million viewers natin may nakapinta ko dito guys. Support natin. Support naman natin bawat isa. Social distancing. What is social distancing? 1 liter discount. What is social distancing? Mas mira yung pang Darky. Ang tatlong pangatong tamsak. Victim of Love, thumbs up. Maraming salamat sa iyo po. Pinasok mo na lahat ng mga biktima ng Ayan guys, mag-view naman guys. Ayan guys, support mo na natin sa mga late na mga Hello Ken, sabi ni Ma'am Rachel. Ayan guys, kung ano na kayo Ma'am Mazmira, pang tatlong bigit. Ayan Ma'am Mazmira. Social distancing. It is a kind of consideration with its two. Personality is not combined. It's too personality responsibility. Di ba Ma'am Rachel? Sa Ma'am Rachel yung ating Suprema, hindi maliw-maliw. Social distancing. It is a Mga kind nag-isang of Ma'am Rachel, hindi consideration na with mag-vlog. its two. Personality is not Ayan ang kanyang combined. Yes, that is social. Ayan, gala dyan sa inyo. Ayan, may binabasa si Victim of Love. Huwag niyan guys pa silip ng binabasa. Victim of Love. Victim of Love. Victims of Love. Ayan, isang biktima ng pag-ibig. Ano biktima na ba kayo ng pag-ibig?
Alam ko si Pre, pero si Pre, pwede. Oh, di kayo siya na siyang nagbibigay. Okay, maraming salamat sa last mo dyan. Pangapat na ito ng Azmira. Azmira. Hindi guys mga Azmira ang mga pangalan. Santa na, Hoz. Siyempre, mamaya. Luna. Gusto mo kumanta, pre? Ba't pre? Kabangit na hagdan, pre? Ay, nakalimutan ko pala, guys. Hindi pala ako direct. Nasanay kasi ako direct. Asin sana kayo. Oo, wala problema, pre. Gusto ko rin kandidat, pre. Pakantahin kita. Oh, problem. Ay, munta ko pala, hindi pala ako naka-direct. Naka-stream yan pala ako. Ayan, sige. Walang problema, pre. Magpapakanta naman. Ako nga, pagka kumanta ko, wala talaga akong sipis. Limutan ko na nga mag-ano eh. Ayan guys, may nakapin po ko sa taas. Paligitan naman natin yung kay Ma'am Neds Luna yung vlog. Make the day! Yeah, maraming salamat sa iyo dyan, pre. Nag-shoutout sa lahat dyan. Kaya gusto nyo kumanta sa taas, eh. Salamat. Ilang pangapat na dikit sa'yo, mama. Babes, Dan, sabi ni Mama Richard. Ayan guys, sa mga pasok po dito sa mga premium, tamsakan po natin yan. Ayan, sa mga bagong ano dyan, pwede pa natin na-dikit yan guys, didikitan po natin. Ayan guys, tapusin ko lang yung dikit dyan sa taas. Ayun, may mga smira. Hindi makaba yung Ma'am Nels, bigla dyan at sa'yo, Ma'am Nels. Ayun guys, pasensya na kayo. Ayan, may ano, make the day. Ni ano pala ko dyan. Akala ko kasi direct, nasana kasi ako sa direct. Eh, may binaba ko dyan guys, pwede nyo pilitin, pwede kayo. Mega Miguel Chat makes my day to be happy ever. Oo nga ba, ang ganda. Bakit laging natanong? Anak, happy. Ano ba? Always happy. Ayun. Ignore. Guys, paggabi na kasi yan. Yung internet ko, pahinga na pahinga. Ma'am Nel, si Ma'am Nel dyan. Pinaka-supportive. Silong ka na. Pero mga kapatid ko, walang masamang tinapay sa ayan. Ayan. Ano?
Miguel shout out po, Victim of Love Channel. Ayan, Ma'am Lona, ayan. Marami akong nabigit tayo. Yan ang many viewers natin dyan. Victim of Miguel shout out sa post as Victim of Love. Di ko sukat kalain na sa buhay ko ay darating ka. Bawi ang lungkot, gusto kong naging Shout out sa lahat na nandito. Sabi ni Ma'am Neld. araw-araw naisip Ayan, Ma'am Luna, it's dito pa rin ako sa iyo. Medyo na pala yun. Ayan guys, may nakapin po ako dyan. Kaya Ma'am It's Dona Vlog. Nandito yung mic. Kaya Ma'am Luna po. Nasa 208 pa now. Kaya yung set na po 400 parties. Ayan, support naman natin guys. Sila mo so guys, sunod kami kung nasa naman yung isang birthday para maabot nila yung gusto kami mag-monetize tulad ko. Ayan. Ayan. Diba? Ayan. Making spring. Oh, sabi naman doon. Always imagining a dream. Thumbs up. Make the day. Dating ticket sa'yo. What's no upload? Sabi ni Ma'am Rachel. Hagdan. Ayan, Ma'am Charlotte. May hagdan po akong pinaba dyan. Mabutan ko ba? Karunan guys. Ayun, si Ma'am Rachel. Shout out sa inyong lahat. Forever my lover. Shout out forever my lover. Ayan, Ayun, hapon di ha, Ma'am hindi Rachel. ko sa iyo make the day. Watch ako na lang ko sa ano mo. Yung unboxing na Redmi. Ate Ano Nelda, ba si ayan, Miss naghingi Kadi? ng hagdan si Scarlotta. Nanghingi ng Ayan, may hagdan si minaba akong hagdan ni Scarlotta. Ma'am Scarlett. May nakita ko pa man doon sa taas ang Gamit hagdan ko yung ah. video mo. Baka di niya nakita. Nandun, nakita ko yung hagdan sa itaas pa. Ayan, nagbaba ulit ako panibago. Salamat sa jacket. Ayan. Ayun, may bagong hagdan. Ayan na, Scarlotta. First of all, madam, I wanna say that the Always Tama imagining kasi of nabalik the sana. Salamat sa jacket. Ayan. But not the least love you to that. Shout out sa iyo. Ayan, nakaposta na Ma'am Rachel. Always imagining of your channel. Ayan. Face rebel, sabi ni Always Imagining. Salamat, Rachel. Welcome. Make the Nice day. Ma'am Scarlett. Watching ako sa iyong Redmi unboxing. Ayan. Ayan. Sa mo man, kana yung ganito. Ma'am Scarlett. Face rebel, sabi ni Always Imagining of your channel. Shout out, Scarlotta. Sa pa mo man ana. Daw? Gamay kay iyang Ayan, panglas. shout out sa Ma'am Scarlett. Kasi kada mo man ana, pintura. Excuse me. Natawag ko sa akin. Wala ko siya makontent. Di ba nakasimik? So, ang hinanais ko, binibining man. Ayan, padikit. Always imagining your channel. Sige Ma'am, always imagining your channel. Tapusin ko lang itong Sarang ko mag-vlog, TikTokin pa ako na eh. ano ba ito? Ay, aso mo yan, pre. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ayan, may muna yung smart. Wato dikit ko kayo. 1,250. Gawin natin 290. View ako sa iyo, always imagining of your channel. At yun ako, nag-shout out din ako. Ayan guys, gusto mo makiat kami, hagdanan pa tayo.
Akin, ganito forever mine. Ayun na yung busit mo. Forever mine. Sina ka? Hindi na, boses mo. Pero Binigit ako sa kayo naman. Always imagining your channel done. forever mine lover yan. Ano, tumawa. That's all. Tumawa. Forever mine naman pala yan. Si forever mine lover. Forever mine lover. Nila ko na 62 kilogram na siya. Naka-live din si Lods Manap. Naka-live din si Jacob Vlogger. Thanks, make my day happily ever. Opo. I don't know. Mga pinagamo na. Thanks, make my day happily ever and after. Ayan, pang-apat na dikit sa'yo, Ma'am Hasmira. Gusto naman kayo dyan, Ma'am Lecha? Gusto ka mo da? Ma'am Scarlett? Ayan, tamsak na ako sa kapin. Dati hindi kami sinuga. Yung dalawa yung nakapin niya sa taas. Yung isa kay Ma'am Mira. Ay, yung isa kay Ma'am Luna. Maraming salamat sa iyo, friend. Yung Ma'am Mira pang-apat na dito. Make the day. Dating dikit na din kami ni Asmayra. Ayan, tamsak. Tamsak dating dikit, sabi ni make the day. Asmayra, Usman, Untog. Putol-putol kay Scarlota. Ano na si Ma'am Mira? 430 na. Ulit. Ito narinig na lang. Ulit. Nangyari dyan. I am yours. Ma'am Rachel. I'm yours. Ha? You're mine. I'm yours. Putol-putol eh. May nag-interview ko. Dana ko natin ang kapin. Dating dikit. Ayan, welcome sa iyo ating mahal ating Carmen. Hello. Aywa. Adi Halkal ko. Ayun, may shoutout sa iyo mahal ating Carmen. Yan, buti naman. Nagbaba ka ng hagdan pala. Hindi, nakalimutan ko. Kala ko kasi. Saan ka nagpunta? Kanina pa I am nag-iingit yours, yung tamsak. sabi mo. Ayan. Thank you sa iyong patamsak dyan. Forever my lover. Bye. Nagluto ako ng itlog. Panggabihan. Ha? Hindi ko alam. Naka-StreamYard pala ako. Kasanay kasi ako sa Nagluto ano. ko ng itlog. Pengi pamper. Sabi ni I am yours. Ayan na, mayroon na pala. Pengi pampers. I-pampers mo si ano. Araw naman. Eh. Yan guys, may binabasa. Forever my lover. Make the day. Pengi pamper.
Kaya naka-live din si Lods Manap, di ba? Ayun, salamat! Kasi bukas wala na naman ako eh. Tama, lagi naman siyang nasusuportahan. Ngayon ka lang naka-stream yard eh. Hindi kasi ang kinuha ko kasi na ano, Naiintindihan mo na hindi yun. na kasi ako nagpapaload ng ano, ng isang buwan. Sabi yung Falcon. Oo. Manap. Ayun, Tatay Rene. Good evening, Idol Balcon at sa Cosmo dyan. Maraming salamat sa imo, Tatay Rene. Rocket nga, salamat, Tatay Rene. Tatay Rene kasi alam ko na din to. Antiki siya eh. Ayan. Karaya. Tamaan, tara magambal si Tatay Rene ka karaya. Ayan, shoutout sa Maria. Hello, Dora. Ay, sorry, sir. Maria, napindot ko. Hi, Dora. Nandito tayo lahat. Saan yung mga babae? Iniwala nyo doon si Hello, Lods Dora. Manap. Ganun natin si Manap. Uy, bakit nakailan si Kuya Manap? Nakailan si Kuya Manap? RLF. Tingnan ko nga. Nagugulang rin ah. Share, mahalin nyo ng tapat. Turuan ko yung ng sapat. O, di ba? Nasaan si Manap-nap? Aba, mayroon na si Hajira. Normal na kay Hajira. Ano ba nangyari sa channel ni Ma'am Hadjer? Napalo ni Lolo. Bakit? Napalo ni Lolo. Naplinan ni Lolo. Iwaron niya ni Lolo. Ano ba yung mga words Kuya! na mga offensive? Gusto mo pag-usapan natin dito? Hindi, yung ano ba, yung salita niya, yung mga medyo... O kaya nga, sabihin ko nga dito yung kung anong sinabi nila. Bakit napalo sila? Expired na pero hindi naman sa agad-agad na expired. Di ba ka mahaba naman? Ha? Saan kasi mahaba? Dapat maiksi lang. Parang asawa naman yan. Ay, si Sis Rachel nandito. Andito si Sis Rachel. Kanina pa. Ano niya, di ba? Di ba malaki siyang, ano doon, kikitain. Fine na pala ko kay Kuya Manap. Eh, pagka, ano, nangunan sa pa. naman doon. Expired na. Saan lang ako mag-live? Ka muna. Tapos, pag may ipon ka na, Ha? pwede ka na... Sige mo na. Gawin ko lang. Ayan guys, pasok I'm yours naman. Tsaka natin yan. Wala dito ang Team Maliw kay Kuya Manap. Buti ka mo nagbalik. Nandun naman si Balik Rachel ka ah. naman. Iakyat mo yung ano, isang ano mo. Ako iakyat ko tong isa oh. Wala mang sign. Kasi ang nandito kay Sis Rachel, yung ninja niya eh. Ang Team Maliw na sign, nandito sa kay Kuya Falcon eh. Yeah, mo minsan lang. Yan palagi sa Falcon na gano'n. Mag-i-stream mo. Ayun guys, may Okay lang nakapin yun, po hayaan ako. mo Dikit kasi ako. Ngayon lang naman ka na po. No? Nagulat nga kami eh. Naka-LS isa si Kuya Falcon eh. Kaya Matagal na ang live ko kasi Maria, dapat kayo nawaga pa yan. Ka-schedule yan, kahapon ka tayo na. Kasi tinamad ako kasi busy nga ako dahil walang trabaho. Tapos dapat yan alas 4. Nakatulog ako. Ang dami ng problema. Okay. Tamsak harang ay maraming salamat sa paharang mo dyan na pre. Okay guys, may nakapin shout out everyone. Hindi sa barat ni pre. And shout out everyone. Sabi ni Freya James. Kaibigan na nag-isa ng haligin ng plano ng YouTube Climax. Hindi mo tayo, hindi mo naman. Ayan, magluto ka na tayo. Nakalikit ka mas mira. Ayan. Sino ka ba? Balcon.
Yan, shout out Maria. Ayan, Mama Smira. Ayan, pang 5 dikit na ito sa'yo. 431 ka na. Ayan. Shout out. Ayan, shout out daw sabi ni Lods James. James Lods James. Raymond, shout out, Kamusta na si James. Pre Lods Shout out, Nelson? Para di Minando. ko nakita po I am yours. Mamahalin nyo lang ako. Sosokwian ko kayo ng supat. Ayan, Tatay Rene. Shout out. Tatay Rene. Ayan, shout out Ma'am Kuya Scarlett. Rene, Desan. James, Ano sa bahay ni Kuya Rene? Okay na ba ang bahay mo, Kuya Rene? Thumbs up, wicked host. Sabi ni Oh, yung Whisper ano of ni Love. Tatay Rene. Yung what's hour niyan, Shout sobra-sobra out sa'yo na. dyan. Whisper of Love. Meow, meow. Ilan na ba? Shout Ano out. niya? Ilan na yung Sabi ni double, James. ano, banana niya? Shout out dyan sa'yo dyan. James Climax. Kuya Jen, Yung what's hour niya, ilang araw nilang kinuha yun. Di ba ginamit mo dyan? Kaya mo, mag-allow shout out. Minandro, Whisper pahingi brief sabi ni Whisper of Love. Kuya James, shout out kuya mo. Miguel shout out sabi ni Tapos James. pagka ipacket ulit sa tayo rin yun ng mga ano. James Climax, shout out James. Ikaw ang binibini na Kubos sa umaga, kubos sa gabi. Ayan, Preload James, may shout out sa'yo. Ayan guys, pasupport naman natin si Whisper of Love. Whisper of Love. Ano bang Whisper? wow. Di ba with wings yan? Whisper of Love. Di ba yun? Whisper with wings. Nakatawa rin yan. Whisper with wings. Masipa tayo mga rito. Masyado na kasi strict naman si Lolo. Mga, Totoo yan. oo. Ako nga, bigyan ako ng community strike eh. Yung may, Oh, dahil lang yan, di ba? Bilis. Yung ano Ganyan yun, yan. yung Kung ano bibigyan ng nangyari baboy. sa'yo, kung ano nangyari sa'yo, yun din ang nangyari kay Javier. Nagpanik sila lahat na bigla. Pero sa akin naman, Maria, warning lang yun. Community strike. Warning din sa kanya. Ha? Nag-warning din sa kanya, pero the time na na-warning siya, tinanggal sa kanya ang lahat. Siguro ni-review ni Lolo, tapos dinelete niya yung upload na yon. Tapos siguro ni-review ni Lolo, nung na-review ni Lolo, binalik. Sa akin kasi, pag message na nagkaroon ako ng community strike, dinelete ko pa agad. Bilis ko dinelete. Kasi i-upload, alam mo. Oo, Siya upload kasi hindi. yun. Live sa kanya. Live sa kanya eh. Di ba tingnan mo kay ano, kay Rice dyan, di ba biglang nawala yung chat niya, di ba? Hmm. Oh, binalik din. Oh, di ba? Oo. Ganun din yun sa Baka kanya, delete binalik na din yung, pa, binigyan lang Rice siya ng dyan. warning. Bumalik din pala. Si It's Me Yan, Love at Whisper saka of si Love, Whisper, bagay sila oh. It's me, love. Bilis ang banana nito, maaabutan na ako sa saging ni Escalota. 1.5 ng bahay Kasi nito. si Ma'am Scarlett mag ano. Ang isda. Sana all it's you. Uy, Saka masipag. Sana all Masipag it's si Ma'am you. Scarlett talaga. O, di ba? Malakas yung ano, malakas Naku. yung karakas ni Ma'am Scarlett. well, kaya nga nadali yung isang ibon dyan. Maria, mag-ano ka nga, mag-shoutout ka nga muna dyan. Sana all it's you. O, di ba? Kaya nadali yung ibon. Yan, Mama Smira, yan. Pang-limang dikit na ako. Ingay kasi ni Maria eh. Ang tuloy na panood yung pinapanood ko. Ang lakas-lakas mo kasi magkapang-asar eh. Pag bumalik sa yung karma. Yan, Ma'am Carmen, magsalita ka naman, Ma'am Carmen.
Sino? Ma'am Scarlett? Si Maria na lagi nagsasalita. Ano? Ano daw? Walang alam kita. Huwag mo na isali. Ano daw? Ano daw? Ay, ang siya bot. naintindihan. Ang bot sa inyo. Wala na intindihan. Ay, ang Bot bot. sa inyo. Ma'am Carmen. Ang bot sa karambing na may bangs. Oo nga, Wala. diba? Yung kambing na Kuya mabang Falcon. buhok, may bangs na talaga. Ayan, naririnig na ba ako? Kuya Falcon lang. Nagpahaba ng Ma'am bangs. Scarlett, yan lang. Ayun pa lang. Ito kailangan sa first floor. Ewan ko. Naririnig ba ako? Wala. Ayun pa lang. Ako, gitanggan ako sa amin. Ikaw naman hindi makarinig. Dinig ka na, Ma'am Scarlett. Ito yung tanggalon. Ayan, nakalimang dikit na ako. Tawa ako sa inyo. Ayan, sige pre. Ayan, tapos naman itong dikit na lahat. Dikitin ko sa'yo. Sana all. Sana all. It's you. Ading Maria, Ah, Ading Richard, bakit? yung membership ko ganito ba talaga? Your membership has been post restore it. Oo, nag-post yan kasi hindi ka nakapag-renew. Expired na yung membership mo dun sa mayari. Oo. Nagpo-post talaga yan. Ayan, may galab shout out. Nag-follow doon yun yung automatic. So pag nagpaload ako, direct na to. Oo, automatic na. Pero pag gusto mo, i-cancel Make mo. the day, may Ayaw galab mo. shout out. Twister of love, may galab shout. Sana all. Naririnig ba ako? Okay lang. Wala na. Oo. Kasi kayo lang naman yung yung membership. I-activate mo, Ma'am Carmen. I-active mo kung ayaw mo na. Oo nga. Activate lang. Oo nga. Sabi niya, update payment method. Pwede mo siyang i-deactivate. Pwede mo i-activate. Okay, Sa akin alin. kasi, Okay. tulad kay Ma'am Talaga kung ibalik pag gusto mo na ulit. Wala sa inyo, hindi ko na activate para pag renew na lang siya ng Oo. Hindi na magre-renew na lang. Hindi na kailangan. Hindi, Kasi piliin kayo mo lang rin naman. yung Caution lahat lang. ng memberan mo. Piliin mo lang yung mga anuhan mo, may memberan mo. Poison mo. Gusto mo lahat. Wala namang problema. yung love mo, mga poison. Kailan lang ba naging poison ng isang buwan? The Potion of Love, Tamsak Ayan 35. guys, pa-view naman ang nakapin dyan. Paview naman sa binaba ni Whisper of Love. Whisper of Love. Kailan ba naging poison yan? Love na yan? Mayroon yan, poison na. Hindi na ako magsalita. Poison. Ali na naman ako Maria. Ayunik na. Mas Scarlett, ikaw na lang magsalita. Ayun guys. View naman. Ano yun? Bakit iba na pindot ko? Kuya Chubby! Chubby! Singka si Kuya Chubby. Hibay sa puyatan na. Tanungin mo kung saan yung binabanggit nga tikat mo. Kabilaan! Bakit ganun? Tanungin mo kung saan siya mundo. Ako, Kuya Chubby. Hanapin mo si Chaibi dyan sa baba. Sa kabila yun. Ate Carmen mo to, si Ate Carmen. Andito si Kuya Chaibi sa kabila. Ito yung... Ay, ewan ko sa inyo. Patitiyan ko. Kuya Mon, gano'n sa tatin. Si Kuya Mon, ilan na yung ano ni Kuya Mon? Hindi ko alam. 1,800. Ayun. Malaki na. Ayan, Lodi Valdez. Damsak Dan Host. Lodi Valdez, may bahay ka na. Baba mo. Malapit na yan. Basta live na lang siya. Mas malaki kasi ang bigay ng ng live. Direct live na nakatambay. Sa i-play mo. Kaya kung i-play, tambay mo na lang. Mas malaki. Yan, welcome sa'yo.
Yan guys, pa-view naman. Nabalik na pindot ko sa isa. Ayun, to make my day unique. Ayan. What's unboxing Redmi 9 0? Make the day unique. Ayan. Ayun, parang dikit sa'yo, ma'am, make my day. Ay, iba niya pala to si make my day. Akala ko kay Lods Roland din ito. Nalilito tuloy ako. Ayun, sige ma'am, make the day. Ayun, dikit ang unang dikit sa'yo. What's unboxing Redmi 9A? Ako ano din ako? Xiaomi sa akin eh. Oh, Xiaomi. Show me that you want to show me. Tell me baby what you do to show me. Tao ko ba dito? Ayun. May tumunog. May gumanon. Tao ka. Maraming salamat sa iyo, Pray Forever Mine. Alam naman natin lahat naman yan nakadikit na kay Pray. Ayan guys, dito ako sa bahay ni Make the Day Unique. Ayan. Hirap naman itong sitwasyon ni Kuya Manap. You know? Kuya Manap. Bakit? Live niya sa isa, live niya sa isa ulit. Pagod kayo. Okay lang yan, basta malakas yung internet, pero kung internet mo mahina. Basta pangot. Sino pang didikitan dyan? Ayun. Yan, Ma'am Scarlett, Bakit ka galit? Make my day. Nakikidikit ka lang, galit ka. Dating dikit na ako. Tama galit, ba't hinihingal pa? May gumawa ako ng kape. Ayan, magkakape ako. Kala mo may habulan. Hoy, sino pa dyan yung didikitan ko? Ano ba? Nagmamadali. Hingal. Hiningal ako gumawa ng kape. Ano ka ba? Tapos na kayo. Bakit ang late ko dyan sa camera? Solo mo nga, Kuya. Wag, nag-close ako. Gusto mong lumaki. Nagkakape ako. Ayan, kape lang yung aking Wag, sulo-sulo ka na lang yan. Solo lang. Solo lang. Solo mo lang, Kuya. Kasi wala na bumabagsak yung internet. Solo niya lang mag-camera. Naka-open cam. Kakain ako. Ayun. Mike, make the day. Ayun, parang dikit. Haba naman. Luna Vlog, dating dikit na tayo. Tamsak na ako sa binaba mo. Wait, bye-bye natin. Para mas maganda yung dikit natin.
Kain kape tayo? Ano na? Chicken Mainit wings. ba? Chicken wings. Chicken wings. Ay ba, nagtamsak na ba sa premiere ko? Magpa-music nga ako, mag-ilis nga ako, mamaya pa-music lang. Ay, dinalaw ko na si Kuya Manap. Chicken wing, chicken wing, Ganun ano ba? Download ko nga mamaya yan. Hindi yan, copyright kuya. Yung chicken Hindi wing. yan. Ha? Ganyan si Marcos, Hindi yan. Manny Pacquiao ako. Dito? Pacquiao Manny ka? Pacquiao, hindi mo presidente si Pacquiao. Diyos mio, Maria Mar. Nag-presidente ba si Pacquiao ngayon? Ano yung Pacquiao? Oo. Ano yung Pacquiao kasi si ano niya? Kanya-kanya tayo ng idol. Matalo-matalo man yan. Bagay. Wala mong pakialaman eh. Idol mo yun. Ng idol ko yan eh. Sige. Idol ko yan sa basketball. Pero sa politika, Agoy, saglit. Baba muna ako. Tumawag si Sir Sammy, saglit lang. basketball, hindi ko siya, I mean, Boxing. idol ko siya sa boxing. Idol ko siya sa boxing, pero hindi ko siya beat na mag-presidente ngayon. Hindi pa siya hinog. Hindi pa siya hinog. Para Hilaw sa pa siya. akin. Para sa akin. Hindi pa siya hinog. Oo, nanganin pa talaga. Hilaw pa yan. hilaw. Kahit anong sabihin mo Nanganganin dyan. pa siya. Well, hindi pa siya, basta hindi para sa akin, hindi pa siya hinog. Marami pa Buong siyang dapat bansa pag-aralan. Buong bansa hahawakan Mangyayari, mo. Diyos ko. Buong bansa pagkahawakan niya, baka ano mangyayari sa bansa natin. Vicer. Hindi pa, Maraming hindi pa advice siya, yan. hindi pa siya hinog para sa akin. Kasi Yan once na lang. hindi ka pa handa, napapasok dyan. Ma'am, ganun sa Alam mo kanila. kung hindi mo alam ang kalaban mo dyan hindi mo alam ang kalaban mo dyan sa loob ng iyan lang ang ikasisira ng Oo. pagkatao mo. Yung mga oligarchs. Tingnan mo si Gloria. Napano si Gloria? Yun, matapang na yun. Hindi yun, parang ano pa yun siya, parang ready na yun. Pero ano nangyari? Hindi siya nasira sa loob ng Senado. Si Fernando po. Hindi kaya ka masipa. Kaya, hindi para sa akin. Bakit? Namumulitik ka ba tayo? Hindi naman tayo namumulitik ka. Pangapag lang ng tao. Natakot bigla. Pahay ka nilulok. Alam ko, Usapan diba? yung mga politika dyan. Ako nga. Iba, eh. problema. Hindi man tayo Ako pa yung namumulitik BBM na ako sabi. eh. Iba ang Bakit marami namang nagtatitle BBM? Nakita ko nga. Nakita ko nga, pre-profile pa nga yung mukha Yung mga BBM yung mga. kandidato Dami namang nag-upload ng about sa mga sa mga Oo, politician. mga rally-rally. Sino naman kasi Dami Mga- naman views nila Dami naman. Ang problema yan ngayon. Election Lalaki month. po. Ayan, Oo, nandito marami si Sir nagkakaroon Edney. ba? Ayan, Sir Edney. Dami, Maraming salamat po sa pagdalaw kanina sa atin. Kasi ang dami ng views Sir nila. Edney. Alam mo naman mga tao, pag saan dadami ang views, nandun sila. Ayan, Siyempre, kung ano yung viral, yun yung inaano nila. Tupag niya, siyempre. Marami kasing Gloria. Huwag mo lang pagitin yung paano niya. Si Pres. Si Gloria na lang. Ano si Gloria? Gloria na lang. Romero? Gloria. Oo. Maria na Gloria lang. Romero. Marami sa... Hindi, kasi siyempre, iba, sabay sa agos. Make that be out. Hindi, para sa akin talaga. Ako nga, nangihinayang ako dito sa isa din sa mayor ng Manila. Hinayang ako dyan. Sana tinakbo na lang niya, iba, Hindi na lang presidente. Kaya nga. Hinayang Yes, ako sa guys, kanya. kung may mga Napaka- laptop po dyan, ayan. Wala na, nalaglag na yung may-ari, wala na yung internet. Sa kanyang watch hour. Ayan. Napakaano niya kasi si Rachel, siya nagbago ng dito sa may Maynila. Divisoria. Sa So, Maynila. Pero hindi marami pa. na rin naman siyang natulungan. Marami na siya natulungan, pero hindi pa siya hinog para hawakan ang buong Pilipinas. Kanta tayo? Hindi ba?
Kasi sa buong Pilipinas, hindi lang buong Pilipinas ang hawakan eh. Pati lahat ng ibang bansa. Huwag nagaroon. May Kasama yan, pati ibang bansa. last week yung last week yung isang ko, live ko. Garod-garod ka dyan. Tapos naka-open ka dun kay Manap. Oo nga. Huwag kang maingay dyan. Garod. Huwag ka maingay dyan. Naka-open ka nga doon, no? Naka-open ka doon, naka-open ka dito. Pag napalo, dalawang channel na mapapalo sa'yo. Iwan ko Hindi. sa'yo, bahala ka dyan sa dalawang. Hindi ah. Hindi. Hindi, pagkakanta nga siya ng dispute siya doon, dispute din siya dito. Oh. Anong hindi? Dalawa naka-open niya eh. Oo nga, nandito rin siya sa Manap. Oh. Pag na-dispute si Kuya Manap, dispute din siya. O si Ading Rachel, tingnan si Ading Kabila, Rachel. pero nag-mute ako doon. Nag-mute siya doon. Hindi siya kakanta doon. Pag ikaw kumanta, dalawang dispute. Hindi ako kakanta. Kaliwa, kanan. Huwag na garod. Ganda ng title mo, Lord Manap. Ayun. Untugin kay nga Rod. Yung garod. Anong nangyari, Pinto? Wala nga yung may-ari. Pinto ka pa dyan. Bahala na dyan. Pag ka nang umakyat, wala na yung may-ari. Bahala ka dyan nga, Rod. O, diba? Nalaglag ang may-ari nga Rod. Ayun, sinipa kasi ako ni Lolo. Kasi BBM kayo ng BBM. Kaya tuloy, sinipa ka ni Sinipa tuloy ako. Ha? Hindi si Sir Richel, sabay sila nahulog si Sir Richel. Hindi, si Sir Richel, sabay sila nahulog eh. Sabay Lolo. Nahulog na talaga yung isang yan. Sabay pa sila. Nahulog na talaga siya. Ay, may ikot yung signal. Dumidikit niya ako kay ma'am. Wala na. Kasi nga, tanggalin mo na ang Hindi mo yan nga, nagsabay silang nahulog. Isadya siyang nagpakahulog. Kaya nga. Tanggalin mo kasi ang monitor. Kasi isa din yung monitor na papahina sa Sadya kasi yung Kumbaga nagpahulog. Kumbaga kasi sa satellite, kailangan tanggalin, hibaan ng antina. Wala monitor ngayon. Sinaka-live Ako na live man. Ano yun? Anong mayroon? Wala. Huwag ka na magsingit-singit yan. Hindi daw kasali yung mga bata. Hindi. Monitor. Sabi niya, may tanggalin na yung monitor muna. Ang bato. Sabi ko lang ako monitor. Naka-live ako. Ayan, mama, pang-apat na dikit sa'yo. Mama, make the day. Ako mag-comment sa 100, kinanin. Mama, tanong grade 1. Ano na nangyari dyan kay Bibi? Ito Davey yan. Ay, rinig yung boses Ano niya. na nangyari Rinig dyan? yung sinasabi namin Ah, David. okay, ate. Sukran sa tawag. Ano nangyari dyan? Ano nangyari dyan? Tumawag lang siya, nangungumusta. Bakit? Kumusta ng Ay, WC? si Ma'am Bibi, malapit na yan. Malapit monetize na. din. Lapit na. Kumusta na? Kumusta na? Yun nga, Ilan na mahina lang? nga daw ang pasok ng W8 niya. Tulad yung akin, di ba? Mahina yung malapit Normal na yun. mamon. Basta malapit ka Ah, monetize, pero magulat ka talaga. Oo, pero ilan na lang Pero ang kulang bigla na? din naman yon. Tignan mo, bibiglain yan. 300 yun eh. 300 na yung kulang niya. Ay, bibiglain yan. Yung Tignan mo sa 300 sunod na na yun, araw. matagal na yun. Siguro More than- mga mahigit 100 Pagpasok na lang yan, more than siguro. 4K na yan. More than Kasi na-play 4K ko na rin yan. Hindi yung lang video niya. pumapasok pa yung iba. Kaya nagpaplano siya. Tigilin mo muna siya mag-live. Sabi niya, Starling galing na galit sa, galing, ang sabi niya, galing na ako doon kay Falcon. Nagtamsak na ako. Sabi ko, okay. Pahinga muna siya ng live. Nakabiji lang yan dyan. Nakabiji Ipahinga lang mo yan. muna siya mag-live. Kamo kasi para pagbalik Kaya niya, 4K na yan. Mahigit pa. 4K na yan eh. Hindi lang nag-update pa yung iba. Oo, 4K na yan. Ganon din sa akin dati, Ma'am Rachel, nung malapit na. Ganon yan. Nagulat Hindi na niya ako, nag-update nag-4K ng na mga siya. ilang araw. Tingnan mo pag to. Bakit din? Gilan niya Galit na muna. galit na si Scarlett. Ganon talaga yan. Magsimula ka na naman, Maria. Tapos na yan.
Hindi ba? Yung pag-update, di ba? Di ba yung pag-update? Oo. Pag-update sa yun Bagal. ng WH, di ba? Hindi. Yung last minute yun na ng 100 na lang ang kulang. 5 araw. Umabot ng 5 4 days. araw. 5. Ayan, 5 araw. Ganon din sa akin dati. Piniplay din, marami mang nag-play din sa kanya. Piniplay din siya ni Kuya Nelson. Hindi, mas maganda. Ang kay Kuya Mon kasi, mas maganda kasi pag nag-direct live siya, tambayan na lang kasi mas malaking bigay. Pag nakatambay. Nasa ipi-play. Kasi kay Kuya Mon, tambayan ko siya pa nag-live. Pagka umaga naman, piniplay ko yung video niya. Sinadambayan ko naman yan pag live. Oo. Nilalagay ko dyan Mas isa ko. malaki yung bigay. Kahit 300, 10 310 pa daw ang kulang. Di ba yung last na usap namin, mga 1 week ago na ata yun, sabi niya 300 pa rin. So, ibig sabihin, hindi pumasok yung mga WH niya? Hindi siguro. Ayan, ma'am, make the day unique. Ayan, pang-apat na dikit po sa'yo. Pagalitan niyo si Lolo. Advertise niya. Ayan, 7 million viewers. Kaya ayun guys, kung may ano kayo guys, may ano pa kayo dyan, premiere, ano, ibaba nyo po dyan para madikitan po natin. Kasi mamaya tanggalin ko na rin ito sa make the day unique. Ayan. Ano gusto nyo, music o sound system? Kanta. Concert daw, concert. Concert daw. Concert ha, walang bawi. Walang problema, gusto nyo kumanta? Kanta. Manta ka, Maria. Wala akong CPR. Hindi Hindi ako. Kata ko, si Kuya Palco. Maria, bakit hindi ako sinisi-CPR sa video ko? Ayaw mo ba, no? Kanta ka na. Kanta Baka ka na. nagustuhan nila. Ang pag-ibig mo nakaloob Nakatali ka ba? Oh. Kanta na. Wala ka dyan, Kuya. Kanta ka dyan. Music na lang daw. Hindi kasi yung mga CPR eh. Hindi talaga yung mga CPR ko yan. Hindi yung video ko? Wala yun, wala akong CPR. Video key. Lahat ng video ko wala akong CPR. Oo. Kasi ang technique kasi doon, lakihan mo yung boses mo. Kaya na. Sapawan mo yung background music. Alam mo na yung boses ko. Liitan mo yung music mo, lakasan mo yung background, yung ano mo, boses mo. Oh, Liitan mo background. Parang ang labas nun, acapella. Oo nga, di ba? Galing ko talaga. Acapella kasi hindi yan nakakapag-CPR. Hindi, mayroon din nung kumanta si Kuya ano dati, yung taga ano, yung may ano siya. Depende sa kanta, kung ang kantahin mo eh, copyright talaga. Oo. Laki ng bahay ni Make the Day yun. Ayan. Pang-apat na dikit. Ang kaligayahan na ating nadaran. Sarap kumain, kaya ayoko kumain. Bukas na. Ako di ako makain pag gabi. Itago na. Naiinggan nyo kasi ako sa vaccine eh. Masarap naman talaga yung kasi. Para hindi mo ako matil. Titims niya ako eh, pag nakikita ko eh. Paksiw ng galunggong, masarap kasi. Parang hindi ko nakita ngayon araw sa Trelog niya sa nakalive. Wala. Wala siya na. Naka-busy pa kasi siyempre. Kailang buwan na siya sa Tagay ba? Kasi lang po busy lang yun. Month 4 na yan. 6 months lang. Ayan, maraming salamat sa video ng next today. Ayan, nakadikit na po ako sa iyo. Hindi mo ba nagkakalimutan? Sarap magkape. Ano na yung makape?
Baba mo na ako. Babay mo na sa inyo. Thanks ko lang Sige, to. Ma'am Rachel, maraming salamat sa iyo, Ma'am Rachel. Charge ko Bye, lang Ma'am to. Rachel. Ma'am Rachel, yung damit pala nahatid ko na kanina. Sige, sige, sige. Okay. Panaog ka na, Ma'am Rachel. Ha? Damong nga salamat sa iyo, Ma'am Rachel. Ano muna ako, charge ko lang muna to. Okay. Bye-bye. Okay, maraming salamat sa iyo, Ma'am Rachel. Power Beats Club. Outside, ako lambo. Ito ngayon, Mariano. Bakit? Ano niya ako vlogger? Ang title mo. Ayan guys, please support naman natin yung nakapin dyan. Ayan. Hanap sa gabi. Ayan. Ayan guys, sa mga premiere po kayo dyan. Naka 2 hours na ako. Tambay niya ko yun sa live ni ano eh. Ni Phil Cap. Nakuha mo na ba? Ha? Nakuha mo na threshold mo, kuya? Wala pa. Shoutout sa Los Eric ko doon. Hindi pa ka lumati yung pin ko. Wala. Pin? Hindi pa dumating? Hindi pa. Mag ano na. Mula nang nisend kasi 16 yun eh. Di ba dapat no 16 nag 1 month na. Jadi dapat. Mga 4 months lang dapat. 4 weeks lang dapat yun. Darating na yun. Ilang buwan na ngayon? Wala pa. Ha? Ilang buwan na? Higit na 1 buwan. Wala pa naman 4 weeks. Lods Eric ko the vlog. May shoutout siya, Lods. Nag-resend ka na? Hindi pa muna. Ano nintay mo? Erase. Baka dumating siya eh. Hintay mo mga 16 buwan. Sobra na nga eh. Hindi kasi pinuntahan siya ng kapatid ko doon eh. Erasin ko na lang. Bigyan mo mamaya. Erasin ko na lang. Kuya, tapos ka na 1 month. Huwag mong sabihin hindi ka pa nagwa 1 month. Wala namang problema kung dumating eh. Kaya nga, wala namang problema kung dumating. Kahit mag-resend ka, okay lang. Okay lang. Okay. Kasi kung ano yung na-resend mo, kung ano yung sinend ni Lolo, yun at yun lang din ang sisend ni Lolo. Resend ako naman. Yun kami. Meron namang resend dito sa computer. Dito. Not lang po. Yan ba, Eric, kamusta ka na rin? Ano balita sa'yo dyan? Kamusta ngayon? Busy ko lang lang. Wala pa. Yung threshold ko kasi, yung mga $40 pa lang siguro yun. Wala pa. Kasi di ba hindi ako nag-live ilang araw kasi wala akong internet. Nung umuwi kasi si Walid nung 28, kinat ko na yung internet na. Kinat niya yung internet. Ba't yun na lang kinuha mo? Eh, ang problema kasi, nung kinat niya yung internet, sabi ko nga sa kanya, huwag mo i-cut. Ayun, pinakat niya. Ayun, dahil ako ng 230 reals. Hindi ako nagbayad ha. Sabi ko sa'yo, huwag mo ipakat. Pinakat mo kasi. Nayaran niya. Mangbabayad ka, tapos pinakat mo? Pinakat niya? Hindi. Ang billing namin nung ano na, ng 25 yun eh. Nung January. Yun ang billing kasi namin. Sabi niya, ipakat ko na. Sabi ko, wag mo na ipakat kasi nga, ako na lang magtutuloy. Sabi niya, problema sabi niya, sa akin kasi nakapangalan. Tapos, pag naghulog, pag nagbayad kasi through bank, internet, ang bank ko, hindi ka pwede pumunta doon. Ayaw niya. O sige, sabi ko, pag pinakat mo yan, hindi ako magbabayad. Kasi nabayad.
Nung pumunta doon, pinakat niya, pinakancel. Ang nag-ano sa kanya, 430 reals. O, di kulang-kulang git sa 5,000 yun. Sa piso na. Sabi ko, hindi ako mabayad. Buang naman. Oo. Pwede naman yun i-transfer sa'yo. Oo, pwede. Hindi, may internet naman kasi ako talaga noon. Siya lang naman kasi nagpursige noon na maghati kami. Kumbaga steady yung Kaya internet nga. ko. Kaya nga, doon na tayo. Ayun na yun. Yun na yun. Pwede na yun i-transfer sa'yo. Oo, pwede nga niya transfer sa akin. Kaso lang ayaw ko Andun naman na kasi, siya Maria, na yung ganon na may billing sa ano. Mas gusto ko kasi yung prepaid na lang. Kasi kung may Bagay. billing ka, automatic yun. Obligasyon mong pupunta ka doon. Oo. Eh kung prepaid Totoo na yun. lang, Mas maganda pa yung prepaid kasi kahit saan pwede mong bilhin. pwede kang magbayad, pwedeng huwag ka muna magpalo. Ay nung umuwi siya. Nasa sa'yo. Oo. Ayun cut talaga yun. Pinakat niya. Kasi pag hindi mo binayaran kasi yun, pag nag-final exit ka rito, babayaran mo. Tanong kasi dito pa exit ninyo. Kahit yan din sa amin. O totoo, May kasi mga nasa billing. ikama mo yun eh. Oo, naka-record kasi yun. Nasa ikama mo yan. Pero ako may pending pa ako na bill sa STC. Matagal na, ilang years na yun. 800 reals yun. Kasi nagpakabit ako dati ng internet sa bahay. Marami Pilipino. Ilan pa kami doon? 5. Eh, ako nag-front doon kasi nga ayaw naman nila. Ako ang nakalagay doon, ikamat ko. Ngayon, pray yun 2 months. Nung dumating yung bill, parang wala na silang balak pumayad. Pinakat ko. Hindi ko naman alam may contract yun. Dapat 1 year. So, binayaran mo yung penalty. Ang penalty, hindi ko binayaran. Pinakancel ko kusa. Yan, Lord Sarby, Miguel, shoutout sa'yo, Lord. Maraming salamat. Ayun, palakon out na ako ha. Okay lang, mahal aling Carmen. Maraming salamat. Ayan. Wala naman Kuya Saldi! Lord Sarby, kamusta ka na, Lord? Ay, Ayan, Ma'am Kuya Carmen, Saldi. maraming salamat sa iyo. Maraming salamat. Shoutout po sa lahat host and co-host. Ayan, Miguel, shoutout sa Lord Sarby. Ngayon, pinakancel ko yon. Kasi pag hindi mo pinakancel yon, automatic yun. Tuloy-tuloy yung bayad. Nagpapatong siya. Totoo Nung yan. pinakat ko, dumating yung bill ko, 800 reals. Ay, Diyos ko, lalaki na Hindi mga sabi ko, sa mga kasamahan ko, kung umexit kayo, bigyan nyo ako ng kahit 200 lang. Hindi naman sila nagbigay. Ano na? Okay lang, Buti Sir na lang sa Paul. amin dito. Ngayon, di ko binayaran. Ilang years na yun. Tapos nung nag-National Day, naghati, nag-400, di ko rin binayaran. Yan, okay lang. Nagalag shout out, Maria. Ayan, maraming salamat sa Lord Starving. Kamusta na? Ciao. Musta ka diha? Kuya Lord Starving ako, Lord Starving. Starving. Bisaya din to salita niya eh. Pero Ay, lagi. wala naman Bisaya kasi din sa- na. Kasi Ilonggo yun. Kasabot mo siya Bisaya. Yan, magandang shout out, Ma'am Scarlett. Ayun, let's start. Ngayon, may bill na naman ako sa Sane. 200. Kami rin, di ko rin binasa. Mahilig kasi ako mag-front. Kumbaga, ako naman laging nadala na rin ako. Kaya ito kasama ko naman na bag. Kasama ko dati talaga ito. Hindi, si Walid kasi na gano'n na yun, bakasyon na yun, nung 28. Yung original ko talaga kasama, bumalik. Medyo matipid kasi ito eh. Parang hindi mahilig talaga sabi ko sa kanya, pa-load tayo, hati tayo, hindi naman siya. Hindi mo na ako nagpa-load. Nagpa-load ako nito. Mas maganda. Mas Maganda pa rin kuya dito sa amin. 20 reals. Mas maganda pa rin sa amin, mura ang internet. Oo. Hindi, mas maganda talaga, Maria. Meron kang internet talaga. Monthly mo pinabayaran. Ibig ba sabihin, mas mura ang internet sa amin? Oo, mas mura sa inyo dyan. May Kasi tax ang din dyan, ano wala? namin, wala man tax sa amin dito. Oh, tama? Sa Kasi amin, ang 750 na doon sa atin, kasi ano lang, 450 kidding lang sa akin. 4 na dinaronas lang sa akin. Ang load ko, ano na yan 500 GB na yan. ilang buwan yun? 3 months. 1 month.
Eh, paano GB? Maganda. 500. 500 yun. Tawa ka na. Oo, sawa ka na talaga sa 500 GB. Dito kasi... Kaya nga problema diba, kasi 24 hours na sa akin yung ano. Oo. Eh, sa amin nga dati ni Walid na yun, ano lang yun, 100 GB lang yun, pero unlimited yung YouTube, tsaka unlimited yung social media niya. 100 GB lang. 1 month. 1 month. Oo. Ayun, ang kinukuha ko kasi ngayon, ngayon kasi pag nagpa-load ka ng 100, 115 yan kasi 15% yung ano niya. Kaya medyo mabigat-bigat. Kasi nga, kinukuha ko 20 GB lang. Tapos unlimited yung social media. Nauna, naubos yung 20 GB. Yan muna ang kinakain niya. Tapos ang problema pa, GB talaga. pag naubos ang tumawag ko sa GB, Messenger, hindi hindi siya makakonekta na. Pag naubos na yung 20 Oo, GB. hindi na. Pag natapos makakonect ng yun GB. Oo, wala na. Kasi na, sa bagay, unlimited, pero pag naubos ang GB, hindi mo rin makatawag. Hindi na siya makatawag. Yun yung problema. Bakit kaya ganun? Dapat hindi ba unlimited din yung tawag niya? Hindi ko na siya niludan kasi parang nagsasayang na rin ako eh. Eh kung may kahati lang naman sana ako. Kaya nga minsan, kumuha ako noon, nung kinancel ng kasama, kumuha ako ng, 20 GB tapos unlimited yung YouTube niya. Kaya nagda-direct ako sa YouTube. Hindi ako StreamYard. Ba't napadpad dito yan? Ba't napadpad dito yan? Sino? Alaga. Alaga ng mga kapitbahay ko. Kaya ang style ko, kumuha ako ng 20 reals. Pero alam mo Unlimited. kuya, ligo ka dyan. Sa 20 real mo. Sa 20 real per day. Lugi nga ako. Pero sabi Imagine ko mo 5 naman, days mo 100. sabi ko naman kasi pagka kung isipin mo, kasi nga pag kumuha ako sa ng 50 kasi parang din masayang din yung ano. Pero pagka magpa-load na lang ako ng lugi talaga ako. Kuya, 20 real. Ang 5 days mo is 100. Ang 10 days mo is 200. Saan ang lugi doon sa 150 per month? Hindi, bali babayaran ko 172 per month. Oh, Kasi kaya nga, tax. 172 per month. O, plus tax. O, 172 na. Yung yung 5 days mo, 100. On 10 days mo, 200. Oh, Hindi lang 20. 10 days kasi mo lang yun. 25 yung kukunin ko na load. 25 Oh, yun. kaya nga. O, 25. O, ang 10 days mo, 250. Oo. Ano ka ba? Samantalang mo, 1,870 lang. Oh, Hindi, bago may sa 20 buhay days kasi. ka pa. Magbabayad ako ng 1 GB. Sinuma ko na, pinload ko na, tapos na sana. Kaso nainis kasi ako kasi nga, pag naubos yung 20 GB, hindi na ako makapagtawag. Kasi siyempre, nag-monitor din ako sa Pilipinas kasi nga may pinapagawa ko dito. Mainis ka dun sa Pero mag-load ako nito. Kasi ang sabi ko kasi, pag naubos yung pahinga, hindi mo na ako mag-load. Pahingaan ko muna ng Kasi siyempre, kailangan din kasi dito may load ka kasi nga, kung pumasok ko sa mga mall, kailangan kasi ng pakita mo yung tawakal na. Eh, kung wala kang internet, hindi ka makapasok. Ayan, make the day. Ayan, maraming salamat sa iyo, ma'am, sa pagbibigyan mo dyan. Ang hirap kasi, ang hirap ako walang net. Sa totoo lang ako. Siguro kaya ko wala net pag sa probinsya ko. Pero pag dito, hindi ko kaya wala. Oo. Mabaliw ako. Hindi mo kaya talaga pag wala ka net dito. Okay Ang lang tagal siguro mo sa akin, maghapon. wala ulit sa tanghali. Kung may trabaho. Pero sa gabi, kailangan. Siyempre, yun ang mo eh. Hindi, ang tagal na maghapon ko yan. Lalo na ako sa hiwalay ako. Ang kwarto kasi ng kusina ko, hiwalay ito sa kabahayan. Nandito to sa tabi ng halira ng mga kwarto ng driver, sa mga Separate. separate ito. Nandito to sa kahalira ng mga kuya. Alam mo naman, di ba, nandito ka sa Middle East. Alam mo yung mga halira, di ba, ng mga duwaniya? Oo, doon niya. Labas ka. Nandito siya. Sa labas. Mas okay na Ako yun. lang May dito privacy dito pa. sa kwarto. Eh, yun na nga. Ikaw wala akong internet dito. Oo.
Para ako mukhang tinga dito mag-isa ako Okay nga, yun na namin to. wala man akong makausap. Yun yung problema sa internet pagka wala. Tapos ang hina pa kasi nito. Ang problema kasi dito sa lugar ko, yung Mahal talaga ang internet dito sim sa ko, ang hina na yung signal. Parang dead spot kulob ba? Yung mobile ang hina. Kaya gusto ko palitan siya ng ng parang sawa na style. Kasi ang problema kasi yung dati kong sawa na number. Di ba ngayon yung sa cellphone kasi hindi kasya yung SIM card niya. Di ba nano na ngayon yung pinakamaliit? Swerte lang pala talaga kami na nandito sa Wala kayong tax Swerte dito. pala. Saka nga ako, bakit wala kayong tax na dyan sa internet, sa Swerte pag pala nag-upload ka kami, rito no? ng 100 reals, maging 115 yan. Oo. Swerte lang pala kami talaga. Kaya, Kasi isipin mo, wantusawa kung kami sa 150, internet. magkano yung tax na 150? O, di ba? 750 yung yung 50 plus 15. Maging 172 yung load mo na 150. Hindi kung wala kang kahati. Oo, sakit sa bulsa. Oo, bilis na naman ang buwan kaya. Totoo yan. Tulad dati, nung dito sa Madrid, yung binabayaran namin, 100 lang isang buwan. Sawa ka na kasi 100 GB yun eh. Ako naman gumagamit nun kasi siya, alis naman siya eh. 100 GB? Samantalang ako 500. 100 GB yun. Pero hindi na maubos. Diba? 100 GB, unlimited naman yung social media niya. Yung sa'yo kasi 500 GB yun. Pasok na lahat doon. Walang unlimited sa'yo, di ba? Hindi mo na maubos yun. Ano na yun? Overall na yun. Overall na yun sa'yo. Sa amin naman, Oo. 100 GB yung MB niya. Unlimited yung social media. Wala yung kami Facebook, niyang, Twitter. wala sa akin yung Oo. Pero di mo na maubos unlimited yun, ang ha? ganito, 500 GB. unlimited ng ganyan, unlimited ng ano lang. Overall na Maubos yun. Oo. Hindi mo talaga maubos yung 100 GB nga. Kung ikaw lang mag-isa magamit, hindi mo maubos yung isang buwan. Kahit mas Pero hindi ko minus ka pa nauubos yun. Kahit anong gawin ko, hindi ko talaga maubos yun. Hindi mo maubos yun. Dapat lang mo yun. Kaso lang, wala ka kasing computer. Kung computer sana, pwede mong ka dyan. Pwede babad ka. Sa akin kasi minsan, mahilig kasi ako manood ng balita. Kaya pagkahapon, manood ako ng balita sa atin, sa YouTube. Wala naman patayan itong mga cellphone kong dalawa. Kaso na siyempre, hindi naman talaga yan. Kasi cellphone na naman eh. Kung itambay mo talaga sa Oo, live yan. cellphone lang talaga. Masisira talaga yan. Dapat, kaya lang yan. Tulad ng mga, ang laptop kasi hindi naman tumatagal talaga sa babaran yan. Kaya kung gusto mo talagang babaran, tulad nito sa akin, kahit babad mo to ng ilang araw to, hindi ko kasi di-stop to eh. Yung laptop ko nga dati, ito Shiba yan, binababad ko rin, pero siyempre, hindi rin tulad ng mga desktop na yan. Malakas pa rin. Pambabaran. Laptop kasi pang lang naman. Kailangan may pan sa ilalim. Mainit yun. Mainit yung sila, may pan sa ilalim para Si Minandro na lang sa baba. Kuya Ma. Hours na rin pala. Kaya na pala si Kuya Mana. Log-in na si Kuya Man. Bakit aga naman? 2 hours na rin. 2 hours lang. Aba, katatapos lang din naman yung kay Ate Samra kanina. Napagod na rin siguro yung tao. Eh. Pagod yan. Dapat kasi yung Ate Samra yung yung Ma'am Samra yung niya. Hindi walang privacy si Ate Samra. Yan ang problema dyan. Maliit lang yung bahay niya. Oo nga, isa lang sa akin ko. Kaya tamad pa ako eh. Kaya nga, ayun na sinasabi ko sa'yo kanina, di ba? Ako nga, tingnan mo, tinatamad ako. Talang tong channel. Eh. Tamad kasi ako kasi Kaya nga. buong araw na ako sa bahay. Wala na trabaho kasi. Tiyaga lang talaga sa Kuya Manap. Eh. Hindi pa siya malay. Kasi siyempre yung trabaho niya kasi labas naman siya. Sipag. Masipag. Yan ang importante kasi Paano siyempre pa ito sa kung lahat masipag ka talaga. ng nagla-live? Makakasupport pa yan. Kaya masipag ka Saan talaga. pa.
Ang internet niya kasi. Pag malakas ang internet mo talaga. Naka? Sa akin kasi, diba? Ha? sa akin kasi tamad ako. Nag-ano? Nag-premiere? Bagal. Premiere? Naka-say live tapos Si? Angel Miray. Sino? Asan? Wala man. Si Angel Miray. Sabi ko tapos na. Maria, nag-in mag-live ka na, Maria. Ay, hindi. ginababa na Yung din kaninang ako. umaga. Yung Yan, kaninang umaga to. Mag-live ka na. Diba na ako rin. mag-live. Muna na ako. Yes. Ayan. Para mag-in na rin ako. Sige. Sige, Maria, kuya, kuya. may gagawin tayo. Hindi, Oh, sige. Saglit lang. May ano muna ako. Akit lang ako saglit. Tawag ako. Sige, sige. Ayan, Ma'am Tesha, maraming salamat sa iyo. Ayan. Ma'am Tesha, maraming salamat. Mag-in na rin ako, Ma'am Tesha. Maraming salamat sa inyo dyan. Naka 2 hours na rin ako. Ayan, mag-grad shoutout ulit dyan. Maraming salamat. Ayan, maraming salamat sa aking mga members dyan. Kay Team Hads, Los James. Ayan, kay Bro Noel Naraha. Ayan, kay Ma'am Carmen, Ma'am Nilda, Maria, Ma'am Scarlett. Ayan. Kay makalimutin na. Ayan. Bro Noel Naraha. Ayan, kay Team Hads. Ayan, kay Ma'am Hadjer, tsaka kay Ma'am yung kasama niya kayo. Hindi ko na Ayan, maraming salamat sa inyo yan, guys. Ayan, kay Make the Day. Ayan, Ma'am, maraming salamat din sa inyo pagdara sa aking live stream sa pagpabigibig. Ayan, sa nagpunta, guys, maraming salamat ulit sa inyo. Ma'am Tesha, maraming salamat. Maraming salamat din kay Ma'am Carmen, kay Maria, ayan, kay Ma'am Richard, kay Ma'am Scarlett. Ayan, maraming salamat sa pagsama dito sa akin sa taas. Thank you so much, guys. At good night na sa inyo. Ayun, keep safe sa lahat. God bless.